Akala natin simpleng pagtaas lang sa gasolina. Pero nung nakita ko kung paano naapektuhan ang pang-araw-araw na buhay dito sa Amerika, bigla kong naisip at naalala kung ano ang isa sa mga dahilan kung bakit kami nagdesisyon umalis ng Pilipinas. Hello po, welcome sa panibagong vlog na naman dito sa Kalentong Tocali Vlogs. Magandang hapon po sa inyong lahat. Ang oras po ngayon ay pasado 3:00 na ng hapon. Today is a Sunday and balak po namin na lumabas ng sandali. Maulan po talaga ngayon. The past couple of days has been rainy. And wala po kaming masyadong nagawa. Nasa bahay lang po kami. Pero ngayon, dahil wala na po kaming mga supply at wala na kaming maluto for the following week, kailangan po namin na mamili. Pero, kami po ay mamamasyal lang din po sandali. And hindi ko po alam para dun po sa mga iba na malapit sa area namin. Siguro alam nyo po itong mall na to. And because of the past couple of years na nangyari dahil nga nagkaroon ng pandemic, COVID, tapos nagkaroon po ng emergence ng online shopping, marami pong naapektuhan na malls. Kahit saan po siguro ng parte ng US, nagkaroon po ng effect. Marami pong nalugi dahil wala na pong pumupunta ng mall. Pero ito pong spot na to or mall na to na pupuntahan namin mamaya, parang mas nag-improve pa. Tsaka hindi siya naapektuhan ng kahit anong krisis. Speaking of crisis, meron akong sasabihin at ikikwento sa inyo mamaya. Pero sa ngayon, saglit lang po kami sa grocery and we will see you later. Costco na po tayo. Bale, magpapagas po muna tayo. Speaking of crisis, yun, pag-uusapan po natin talaga yun. Kasi kanina nagbabasa po ako ng news. Tapos meron na naman tayong nabasa na hindi magandang balita. Ayoko naman mag-drill down sa details po, Pero pagka nakakabasa po kasi tayo ng mga ganyang klaseng balita, talagang nakakawalang gana. Anyway, magpagas po muna tayo, sasama ko kayo at para maipakita ko sa inyo kung ano ang presyo dito sa amin ng gasolina, taking into consideration na nasa Costco pa tayo magpapagas. Naalala nyo po nung last time, teka, merong dadaan ayan na bigla na lang nagmamabilis.
So, pakita ko po yung presyo sa inyo. Naalala nyo po nung last vlog natin, nagpa-gas tayo sa Tracy. $5.99, di ba? Almost $6. Dito po sa Costco, nasa $5 and .099. So, ibig sabihin, $5.10 lang po kung ira-round off natin. So, 'di ba medyo mas nakakatipid po tayo pagka sa Costco tayo nagpapagas. 'Di ba? Ilagay po natin kayo diyan muna sa baba. Tapos magpagas tayo. Yan. Hiram muna tayo ng pampagas kay Mrs. kasi siya po yung nagpapagas nito. Wala po akong pera eh. Hindi, joke lang po. Pasensya na. Pero yun po, meron po kasi kaming Costco card na ginagamit aside dun sa ibang cards na ginagamit namin ng pampagas. Bale, speaking of dun sa crisis na sinasabi ko sa inyo kanina, may nabasa po kasi ako sa news na hindi na naman po nagkaayos yung US tsaka yung Iran. Hindi po sila nakapag-reach ng deal. So, sabi po ng presidente dito, ayoko na po magbanggit, na haharangan na daw po nila yung mga tankers, oil tankers na lumalabas tsaka pumapasok doon sa port or yung strait ng Hormuz ba yun? Paki-correct na lang po ako. Yung Strait of Hormuz. So, para dun po sa hindi masyadong updated, yung po yung daluyan or yung channel kung saan po naglalabas-pasok yung mga oil tankers. Kung saan po dumadaan at nagsusupply ng langis sa buong mundo. So, by doing that po, pag hinarangan po nila yun, ibig sabihin, magkakaroon ng mas malaking problema, lalong-lalo na po sa Pilipinas. Patay. Pagka nangyari po yun, mas magmamahal po ang gasolina sa ibang bansa. So, sobrang laking problema. And by doing that, and me thinking about yung crisis na yun, hindi ko po makalimutan at hindi po mawala sa isip ko na halos pareho po yung nangyayari noong nagkaroon po ng COVID pandemic. Yan. Pakita ko lang po sa inyo na isinasarado ko to. Yan. So talagang ibang klase po talaga at naaalala ko yung COVID pandemic na parang sobrang na may term po doon debilitate na yun, ang hirap banggitin. Medyo nalumpo po talaga yung Pilipinas, and that's one of the reasons na mamaya pag-uusapan din natin ulit kung bakit nahandito tayo ngayon.
Ayan, nakatapos na po tayo sa Costco. Naka $103.10 din kami sa lahat ng mga binili namin. Maglalagay lang tayo. Ang oras po ay alas 5 na ng hapon. Tayo ay nagmamadali dahil linggo na naman po bukas. So, meron pang kailangan bilhin sa mall. Etong si Charlie, kaya after nito, pupuntahan natin yung mall na sinasabi ko po sa inyo na kahit dinaanan ng krisis at pandemic ay hindi siya nalugi at hindi siya nawalan ng mga shops and stalls. Kasi meron po dito malapit sa Costco. Isang naghingalong mall. Pero ngayon, totally, talagang hindi pa naman siya nagsasarado. Kaso po, wala nang mga tindahan sa loob. Ayun, so nandito po tayo sa Valley Fair Mall. Ito po ay nasa Stevens Creek dito sa, technically ano to Santa Clara to. Santa Clara, California. Siguro mga 30 minutes drive din ito mula sa amin. Or probably less than, maybe. And ito po yung lagi namin pinupuntahan na mall pagka gusto naming mamasyal. So ito po yung isa siguro sa mga pinakamalaking mall around dito sa Bay Area. And isa po ito sa sobrang diverse po kasi halo-halo po talaga dito yung mga pwede mong mabili. Ngayon, yung reason po kasi kung bakit tayo nandito is because meron po kasing kaibigan yung anak kong si Charlie. Ang gusto niyang gawin, bilhan niya ng regalo dahil birthday daw po. Classmate niya to sa eskwelahan. Tapos, naisipan niyang bilhan ng regalo para sa birthday niya. So, nandito po tayo sa Uniqlo and sinusundan lang natin sila. Mamaya, mag-uusap tayo. Pag-uusapan natin yung isa sa mga reasons kung bakit po talagang nahandito rin tayo ngayon. Pero that would be actually a broad topic po Pag-uusapan din po natin yon as a whole sa mga susunod na vlogs natin. Okay, tapos na po kami sa Uniqlo. Napakalaki ng Uniqlo dito, ibang klase. Unbelievable nga po itong tindahan na to kasi imagine niyo nang nagsimula lang sa Japan yan. Pero all over the world, ika nga nila. Pero habang naglalakad po tayo, hindi ko pa po pala napapakita sa inyo. Ito po ang Valley Fair Mall. Yan. Ang laki-laki. Tsaka ang daming tao. Kasi nga po, Sunday ngayon, maraming mga shops. Nasa second floor po pala kami. Andito po yung ibaba. Tapos hanggang dun po yan sa dulo. So, habang naglalakad po tayo, hindi ko po alam kung saan kami pupunta. Sumusunod lang po ako. Pero magsha-shoutout corner po muna tayo para at least mabati ko po muna kayo. Tsaka para doon sa mga nagre-request ng shoutout para sa atin dito sa channel. Ay si Sir Eric Nepomuceno. Ito po, taga Mandaluyong po si Sir Eric. Sabi po niya, taga California rin po siya before. Nakatira po siya dito. Tapos nakatira rin po siya sa Canada before. Pero pinapanood niya po yung mga vlogs natin and nakaka-relate po siya doon sa mga kwento natin dito. And shoutout po sa inyo, Sir Eric Nepomuceno. And maraming salamat po sa panonood. Ang next po ay si Miss Alice
Flor Balagon. Si Miss Alice po ay nagmamanifest po na sana makapunta na rin daw po siya dito sa States. And sabi po niya, pa-shoutout po, inspiration ko po. Inspiration ko po kayo. Soon po makakarating din po kami ng US. And minamanifest na daw po niya. So shoutout po sa inyo. And maraming salamat po sa panonood. Ang next po natin na isa-shoutout ay si Boss Mike Glock ng San Jose, California. Maraming salamat sa iyo, sir, sa panonood and pagsuporta dito sa channel natin. And then si Ma'am Margie Cachillar. Ewan ko kung tama yung pronunciation ko. Pero silent follower daw po siya, taga Henderson, Nevada. Totoo yung sabi mo na hindi basta-basta ang mamuhay dito sa US. So, may point po si ma'am and I agree po with what she said. Kaya maraming salamat po, Ma'am Margie, sa panonood dito sa channel natin. Pinakahuli po na isa-shoutout natin for today ay si Sir Naughty by Nature. Hindi ko po alam kung ano ang totoo niyang pangalan, pero siya po ay si Naughty by Nature. Sabi niya po, sir, pa-shoutout naman po sa next vlog mo. New subscriber here. Marami pong salamat. Familiar ang place mo. Sabi niya, dati daw po siya nagtatrabaho doon sa lugar kung saan po kami nakatira sa Newark, California. So, shoutout po sa inyo, sir. Naughty by Nature. And salamat po sa pag-subscribe and sa panonood dito sa Kalentong Tokali Vlogs. Magkano bili mo dyan? $40, 46 bucks. Sabi ko na ganun yung presyo eh. So, bumili po si Mrs. ng ng parang body oil. Dahil matagal na daw niya tong hinahanap. Ngayon, nung... Hindi ba? Nagbigay yan sa Korea, may free. Okay. So... Sa Laos, kasi bumili tayo ng something, hindi ko matandaan. Okay, so dati po kasi nung nakapunta po kami ng Korea, meron pong nagbigay sa kanya dati ng free. Yung So mabait parang sila dun parang sampler, parang ganun po. Mabait sila magbigay ng free. Ngayon, nagustuhan po ni Mrs. kasi. So hinanap niyo po yung yung scent na yon. Pero ano po ito bad skin oil yata ito. Tapos nung nahanap niya kanina, nagulat po siya dahil $46 daw po yung... 53. Ay, $53. May discount. Oo, $53. Pero nabigyan po siya ng discount kaya biglang bumaba sa $46 kasi nakasigil daw po sila. 20% off. Oo. So, medyo kahit na ganun, nakakagulat kasi isang bote tapos ganun yung ganun yung presyo. Oo, skin oil siya, skin oil. Pero maganda. Pero ang kagandahan naman dun, magagamit naman niya kasi yon. Kaya okay lang po yun. Ang importante yung magagamit at hindi masasayang. Hello po, ako po ay nagbabalik. Ang araw po ngayon ay Lunes and nakalipas na po yung weekend.
Hindi ako nakapagpa-follow up sa inyo after nung magpunta tayo sa mall kasi masama nga yung panahon nung time na yon and kailangan po namin na umuwi na right away kasi kung hindi may ipit kami sa mga tao na umuwi rin at that time. So just to continue, yung pag-uusapan po natin, di ba, yung tungkol dun sa crisis na sinasabi nga natin. Bago natin simulan yon, ewan ko kung may nakakapansin po sa inyo, pero kung titignan nyo po, yung suot ko ay laging itim. Meron pong explanation kasi yan. Sa trabaho po namin, yung pinagtatrabahuhan ko po ngayon, actually, nung time no nag-start po ako sa work, hindi po ako naabutan na isyuhan ng uniforme. So usually, yung uniform po is either a button-down shirt na kulay itim with the logo of our company. And since hindi po ako na-issuehan, ang inisip ko para hindi naman po ako ma-out of place, di ba? Bumili po ako ng ganito. So yung ganito ko po ay 5 piraso from Monday to Friday. Ito po yung suot ko. At least, hindi po ako medyo iba sa paningin nila dahil lahat po sila ay naka-uniforme. So kung sino po yung mga nakakapansin kung bakit puro black yung suot kong damit, ibig sabihin po nun, galing po ako sa work and ito po yung kulay ng ating uniforme sa ating trabaho. Okay, so going back to our discussion, di ba? Ang hirap po kasi, lalo na ngayon, yung presyo ng ating mga gasolina, lalong-lalo na dito, medyo ang taas na po ng gas kung nasaan po kami. Ang hirap po na hindi ko ma-compare yung crisis na nangyari sa amin sa Pilipinas nung nahandun pa po kami. Comparable po kasi siya masyado nung nagkaroon po tayo ng COVID nung 2020 sa Pilipinas. Imagine niyo po, hindi po ine-expect ng lahat ng tao yun, di ba? Yung pandemic na yon hindi po natin ginusto at marami po talagang naapektuhan. Buong mundo, globally, worldwide issue po siya, di ba? Talagang naging health scare. Siguro po meron po sa inyo na merong mga kilala or baka meron din po kayong mga kamag-anak na unexpectedly iniwan po tayo because of that pandemic. Kahit nga rin po ako, meron akong mga kaibigan na at mga kakilala na hindi ko inaasahan na iiwan tayo right away. Ang babata pa po nila dahil sa pandemic na yan. Kaya talagang naging global scare yan para sa lahat ng tao, lalong-lalo na po sa Pilipinas. Para po dun sa mga hindi pa kasi nakakaalam, I'm pretty sure hindi ko pa po kasi ito na ikikwento sa inyo. Nung nasa Pilipinas po kami, there was a time na nagtayo po ako ng negosyo. So, ang negosyo ko po is isang automotive shop. Gumagawa po kami ng mga sasakyan, nagre-repair, nagre-restore, nagpipinta. Basically, lahat po ng anything that has to do with vehicles or with automobiles, ginagawa po namin. And that was my main bread and butter. Bandang 2018, 2019, saka 2020, sinimulan ko po yon and yun na po talaga yung main business na ginagawa ko. So, nagre-restore po ako ng kotse, nag-aayos po ako, meron po akong mga clientele na pinapadala sa akin yung mga fleet vehicles nila para kami po ang mag-maintain at mag-repair ng mga sasakyan nila. Meron din po akong ka-tie up na kaibigan ko na sila yung nagdadala ng mga sasakyan sa amin for servicing para po mas convenient para dun sa mga tao. So, all in all, I was happy and contented doon sa business na meron po ako dahil malaki po yung naitutulong nun sa pangkabuhayan namin bilang pamilya. And also, nakakatulong din po ako doon sa mga staff na pinapasweldo ko po sa aming shop. And then came COVID pandemic, di ba? Hindi po ini-expect ng lahat ng tao na magiging standstill ang society ng mankind dun sa sakit na yon. At that time, wala pa talagang vaccine. So talagang lahat ng tao, iwas, hindi lumalabas, naka-quarantine,
staying inside their houses para maging safe sila at hindi sila ma-infect ng COVID na sakit. So, stand still lahat. Walang lumalabas, walang gumagamit ng sasakyan. And that means negativity for us. Wala po kaming ginagawa, wala po kaming mine-maintain, wala po kaming sineservicean ng mga sasakyan. We tried to stay afloat. Opo, sinubukan po namin na mag-stay afloat, kaso nahirapan po talaga ako. Dumating doon sa point na wala na po talaga akong kinikita at lahat na lang po ng kinita namin ay napupunta doon sa pasweldo ng mga staff ko. Siguro nga po baka doon na ako nagkaroon ng anxiety dahil everyday po mula Lunes hanggang Linggo nagtatrabaho po ako. Pero at the same time, nagkakaroon pa rin ako ng oras para sa pamilya ko. Hindi ko po nararamdaman na nagtatrabaho ko kasi hilig ko po yung ginagawa ko eh. Kaya it was like my dream job and my dream position. Kaya ako po talaga na-compare yung crisis ngayon dahil sa mga nangyayari sa Pilipinas, sobra talagang hirap ng mga pinagdadaanan nila. Standstill po ang karamihan ng mga institution doon. Hindi lumalabas kasi sa sobrang laki ng gasolina. And yun din po talaga yung main reason kung bakit napag-usapan namin na it might be time for us to go back here at mag-start over. Pero meron pang isang malaking dahilan kung bakit lumipat talaga kami dito at nag-relocate talaga kami ulit to start over again. Pero pag-uusapan natin yun sa susunod na vlog natin kasi gusto ko talagang ikwento sa inyo kung ano ba talaga yung totoong reason bakit kami lumipat dito sa Amerika. Ayan, lumabas lang po ako. Sandali, palakad-lakad lang. Kasi parang gusto ko lang ipakita rin sa inyo yung yung background ko dito, yung nilalakaran ko. Ayan. Tsaka binago ko lang po ng konti yung view ng camera natin para ma-appreciate nyo naman yung background, di ba? So, lakarin lang po natin hanggang dun sa kabila. Ito po, main road na po yan. Tapos, ito po yung apartment premises. Yan. Masarap pong maglakad dito, relax-relax lang, tahimik, walang magulo, walang makulit, makakapag-relax ka. Marami rin pong naglalakad dito, nilalakad nila yung mga aso nila para makapag-exercise and makapag-liwaliw din. Kasi syempre, pagka nasa apartment yung mga alaga natin, di ba, kahit papano na sasawa rin yung mga alaga nilang aso, di ba? So, maganda yung meron kang nilalakaran, kumbaga. And ayun, sana po na nag-enjoy kayo dun sa explanation ko and bakit ko na i-compare itong current crisis natin na nangyayari ngayon dito. Actually, hindi naman talaga rin dito eh. Epekto po yan talaga worldwide kasi nung nanonood ako ng news, sobrang hirap ng sitwasyon ng mga tao sa Pilipinas. Hindi ko po alam kung anong kailangan gawin doon para masolusyonan nila. Kahit papaano man lang, mabigyan nila ng tulong yung mga nangangailangan, lalo na yung mga mas nahihirapan sa sitwasyon ngayon. But anyway, ang only thing na magagawa na lang po talaga natin ngayon is ipagdasal na lang na sana matapos na yung krisis, di ba? Kasi yan lang talaga yung way na makakatulong tayo. And di ko na alam kung paano pa natin magagawang maging or mag-improve ang sitwasyon. The only thing that we can do right now is really pray. Kaya tinatawagan ko nga rin yung mga magulang ko eh. Tinitignan ko kung okay lang sila. Kinukumusta ko yung sitwasyon nila. At sinasabi rin talaga nila sa akin na nagmahal na rin talaga yung mga bilihin. Kaya talagang ganun na lang talaga yung magagawa natin for the meantime. Eto po mga ka-vlogs, ewan ko kung familiar na sa inyo tong lugar na to, di ba? Ito yung binivideohan ko, yung pinapakita ko sa inyo sa mga previous videos natin na andito na po tayo sa area na to.
Ito po ay release ng trend. Papakita ko sa inyo. Para before tayo matapos sa vlog natin, magkaroon kayo ng konting sneak peek kung anong itsura dito sa labas po namin. Yan po. Release ng trend. Dito po dumadaan yung Union Pacific. Union Pacific. And then, dyan din po dumadaan yung mga trains na public transportation. Dyan din po yun. So yun, sana po nagustuhan nyo po yung vlog natin for today. Maraming salamat po sa panonood. And shoutout po dun sa mga viewers na binati natin kanina sa shoutout corner natin, no? Mag-comment lang po kayo para makumusta natin kayong lahat. And sana huwag nyo kakalimutan na i-like yung video natin at mag-subscribe po kayo kung hindi pa po kayo nakakapag-subscribe. And so, dito na po natin tatapusin yung video natin for today. Maraming salamat po sa panonood. Always stay safe and stay healthy. Magkita-kita po tayo sa susunod na video. Bye-bye!